Hi guys! Welcome back again sa Techie Mom's Kitchen. Gagawin natin ngayon ang polvoron with 6 flavors. Ihanda na natin ang mga kailangang ingredients. Kailangan natin ang prepared na Classic Polvoron. Ilalagay ko ang link para sa recipe ng Classic Polvoron. Tayo ng polvoron molder. Minsan, parang tumatabingi yung nasa loob, ayusin nyo lang at babalik din ito. Turuan ko muna kayo paano mag-mold ng polvoron. It's okay guys, sa first few trials natin, medyo papalpak. Practice lang, makukuha nyo rin ito. Kailangan lang siksik na siksik ang polvoron sa molder. Medyo itaktak nyo siya, idikdik, or ipack nyo siya para masiksik ang polvoron sa loob. Practice lang guys, makukuha nyo rin yan. Try natin ulit, gawa pa tayo ng isa. Tuturuan ko na rin kayo magbalot ng polvoron para dire-diretso na tayo mamaya. Ganito naman ang pagbalot ng polvoron. Tignan nyo guys yung ginagawa ko sa video. Habang pinipilipit nyo yung both ends, iwasan nyo lang hawakan ang polvoron para hindi ito madurog. Magbalot tayo ng isa pa. Ibang style naman ito. Gawin na natin ang 5 flavors pa ng polvoron. Ang next na gagawin natin ay coffee flavored polvoron. Kailangan natin ng 1 cup na prepared na polvoron at isang sachet ng Kopiko 3-in-1 coffee. Tansyahin nyo na lang kung gano'ng coffee ang polvoron gusto nyo.
Tikman nyo na lang din kung okay na ang pagkatapang ng coffee. Nailagay ko ang isang sachet ng coffee. Ito na ang coffee flavored polvoron. Gawa naman tayo ng chocolate flavored polvoron. Kailangan natin ulit ng 1 cup na polvoron. Maglagay tayo ng mga 1 to 2 tablespoons ng cocoa powder. Tansyahin natin guys kung gaano ka chocolate yung gusto. Try muna natin ng 1 tablespoon. Tablespoon, gagawin ko itong 2 tablespoons. Gagamit ako ng gloves para paghalo ng polvoron mixture. Madali siya kapag hinalo ng kamay. Gawin naman natin guys ang ika-4th flavor, ang cookies and cream. Kailangan lang natin ulit ng 1 cup na polvoron at 2 packs ng chocolate cookies. Nadurog ko na ang chocolate cookies, hindi ko na rin iniles ang white filling. Ihalo lang natin ang dinurog na cookies sa polvoron. Lagyan naman natin guys ang polvoron ng rice krispies. Kailangan lang natin ulit ng 1 cup na polvoron at mga half cup ng rice krispies. Ihalo lang natin sa polvoron ang rice krispies. Gagawa din tayo ng Graham polvoron. Maghalo lang ng Graham
sa ating polvoron mixture. Ayan, tapos na natin gawin ang 6 flavors ng polvoron. Inilagay ko muna sa Tupperware ang mga nagawa ng polvoron at ilalagay ko sila ng mga 1 o 2 oras sa ref para tumigas. At pagkatapos nun, madali na silang mababalot. Sana nagustuhan nyo ang ginawa nating 6 flavors ng polvoron.